pala naglalaro na eh. Kahit 1 hour. Ay, hindi ko pala napasa sa'yo mga picture. Wag na, Day. Kinuha ko na lang doon sa Facebook. Ko na lang sa... Hindi, wala kasi akong net nung time na yun eh. Nakalimutan ko na hanggang sa pagising ko. Kinuha ko na lang doon sa post mo. Sinave ko na lang. Pwede naman yun. Katag naman yun sa akin. Kahit 1 hour lang. So many questions. Uy, malubat mo palang aking ano. Ano yan? Ano daw? Hindi ko mabasa. Malamig na gabi. Hindi halata. Hindi halata, tignan mo. Hindi ba halata na malamig? Na nakapang ilalim kami? Kurundot na sa moyang ikaw na balang dumugtong. Saan ba yung isa kong book? Shoot. Ito gamitin kong book. Lobat ng aking... One hour lang yan. Kung kakayanin ng 1 hour kasi wala na akong net sa... Naririnig ba ako? Wala na akong net sa taas. Naka-ano lang ako ba naka dito sa taas. Hindi na ako naka-unli kasi aayos daw yung aking internet. So, kaya hindi ako nakakapag-ano ngayon. Diana, kaumpisa mo lang, ano yan? Ano daw? Hindi ko mabasa. Ano yan? Ano daw? Nagpapaalam ka na. Malamig na gabi. Malamig talaga. Lalo pagdating sa taas, super lamig. So, need natin ng kumot na makapal. Ang hirap talaga ng mababa ang ilong. Bumababa yung aking salamin. Ako si Sisi. Megalaw siya at salamat Sisi Koy. So, malamig ang para kaming magtanim ay di biro. Ang ingay ko dahil. Tumutulo na pati ang ilong ko ba. Kailangan natin ng makapal na kumot. Then, so, kailangan natin makapal na suot. Jacket. Malamig na ba dyan? Oo, malamig na. Ano na nga, nakakulubot na Sisi Koy. Kumukulubot na ang dapat kumulubot. Ano yan? Kasalamin ka, hindi pa nababasa yan? Oo nga, katulad ng super lamig. So, ano na lang ba? Kape na lang nagpapainit sa akin. Wala na. Walang Kape na lang nagpapainit. Kape na lang ang polvoron. Gusto niyo polvoron? Naggawa kami ng polvoron. Akbar? Akbar, mega love shout out. At tama ba yung basa ko? Pati ilong ko tumutulo. Buti pa yung ilong tumutulo. Kalbo. Hi, Kai Wings. Sa inyo ba sis, malamig na? Tingnan mo tumutulo ang ilong ko. Tapos yung mata ko sumasakit. So, pag malamig lahat mararamdaman mo. 8 million in the house. Mega love shout out.
Salamat sa inyo guys. So, mag-ano lang akong saglit lang kasi hindi na ako makakapag-live sa taas. Naka-data na lang ako. Kunti lang yung aking data. Hindi kakayanin pag mag-YouTube. So, tumutulo talaga ang aking ano 'to? Hindi pa naman masyado dito. Dito malamig na. Ang maghapon ang sakit ng ulo ko umpisa kagabi. Hanggang ngayon maghapon. Pag lumabas ako nangangatog talaga, Anjali. Ano? Anjali? Hi, mega love shout out. Thanks for coming. Tama ba yung basa ko? Angeli. Tama. Mm. So, Akbar, thank you. Long ways. Ano yan? Okay. Sa taas na lang ba Problem, man. tumutulo? Oo, sa taas na lang tumutulo. Wala na nakapagpatulo sa baba. So, Visit ka. ngayon ko lang naramdaman yung tulo. Kaso nga lang, sa taas pa yung tulo. Hindi man lang sa baba. Kalbo, tumigil ka. Patayin ko nga muna saglit. Wait, I change. Ang hirap pa nasisikoy. Doon na lang natin mararamdaman yung tulo sa taas. Ang lakas tuloy ng tulo ba? 6 million in the house. Akbar, Ahmad, thanks for coming. O, diba? Ba't ayaw na mag-connect doon? Okay, may bakas tusok. Tusukin kita, tusok. Asan? Pag inano ko to, mahina yung internet. Inopen ko yung sa kong cellphone. So, baka magwala senior talaga. Sa taas na. Sa taas na lang tumutulog. Oo. Mamaya tusukin ko yung sisikoy ha. Kasi pag inano ko yung isang cellphone, mahina yung internet dito. Baka mamatay yung live. Oo, sa ano na lang talaga, sa taas na lang ang tulo. Doon na maramdaman. Tapos, yung makaramdam ka ng kilig, yung patapos ka ng umihi, doon. doon mo maramdaman yung kilig. Tapos yung init, sa kape na lang. Ganun daw talaga pag nasa Kumakain ako parties ng na. pulburon, baka nagsawa rin pulburon dyan. Kaya Wings, tusukin mo. Tutusukin ko nga mamaya si Sikoy. Wait lang. Tingnan ko nga kung hindi mag-ano yung aking cellphone. Wait. Senior na nga. Tingnan natin ha kasi mahina yung internet namin dito. Wait lang. Tusukin ko nga yan. Wait. Sana hindi mag-ikot-ikot siya. So, ayun. Wala na ako kalbo talagang internet sa taas. Wala akong ayos. Wait lang. Asa na yun? Asa na yun? Asa na yun? Tutusukin ko si Sikoy. Asa na yung binaba mo? O, nag-iikot siya. Ikot-ikot. 7 million in the house. Thank you, guys. Wait. Ibaba mo nga ulit, si Sikoy. Ibaba mo nga ulit yung natutusukan mo. Tusukin ko lang yung puwit nun. Nag-ikot-ikot na. Lee, mega love shout out. Si Sikoy, baba mo nga ulit yung tutusukin. Ay, ito na. Nakita ko na. Giyatay. Ba't hindi ma-open yung link? Wait nga lang. Go to channel.
Nasaan na ba yung sisikoy? Upcoming ba yun? Yung binaba mong link, ba't hindi ako mapunta dun sa link? Dito mo talaga ako sa channel napunta ba? Tumusok na lang ako dito kahit alin. Upcoming ba? One day, dito. Ayun na. Sabi ko na nga ba, ano yung internet ko. Pinatay ko tuloy cellphone. Nag-ikot-ikot na talaga. Mahina talaga yung internet ko. Iba yung entry ko yan sa... Tusukin mo ngayon, Day. May interest siya binababa ni ako si Sisi. Ang itsura ko is makatikas host na nalaglag yung salamin. Nalalaglag nga kasi pati yung ilong ko bumababa na. Yun lang bumababa eh. Tapos si Paul, yung bumababa. Ito ba, bigyan naman, bagas tusukin. Oo. Pagka yung palang sinisipong ka, pag panay ang punas mo, bumababa din yung ilong mo. Kaya tuloy sumasama yung salamin ko. Huwag kang dyan, kalbo. Masakit ulo ko ba? Asan na yung pamunas ko, Day? Ang hirap talaga dito sa amin ang internet. Kasi kalbo yung internet ko, 'di ba? Ano 'yon, 'di ba? Unli. Ini-stop nung kinukuhanan namin kasi iaayos daw. Kaso hindi ko alam kung kailan siya. Mahina man yung net, Day. Mahina nga yung net. Ayaw nga ma-open. Sisi ko ayaw ma-open. Ang hina ng internet namin. Na talaga wala ka namang ilong. Hoy! Kung wala akong ilong, sana ko hihinga. Alam mo, kalbo, okay lang yung ilong natin ganyan. Importante, may butas. Nalo sa baba, importante yung butas. Targes ka, kalbo. Kung ano-ano talaga, kalbo, na mo ba? Magpulburon na lang tayo. Pulburon. Tapos, nag-ano ko kalbo ng nag-ano ako ng load. Kunti lang ang mahal kasi hindi ka naman masyadong makaano sa YouTube kasi ang lakas kumain ng ng YouTube. So, hindi ako makaano sa gabi. Kaya sabi ko makapag-ano ako kahit konting oras. Bakit kasi nagpasok ako dito? Bakit? Wala talagang ang hina ng internet ko. Ikaw ba unli yung mo, internet? Kaya nung nakaraang araw, aga-aga kong nakatulog. Kasi wala talagang internet sa kwarto. Nahirapan ako sa aking buhok kaya ayan, tinaas ko na. Pag nag-side view ba ako, kalbo, wala talagang ilong. Wala na si kalbo, nilayasan na ako. Wala nang nanonood pala sa akin. Ano kutsara ko, Day? Nawala na, Day? Wala na dito, Day, kutsara ko, Day. Ay, magpulburo na lang tayo. Hoy, mayroon akong ilong. Sabi ko sana magla-live ako sa taas yung kakanta. Hindi ako makakanta. Ang hirap ng walang internet. Hindi ka na makaano sa taas. Tinitipid ko yung internet pang call. Pero sa YouTube, malakas kasing kumain ng sa
ang YouTube. Ito, hindi na tayo kakain ng wala na tayong kakainin dahil hapunan pala dahil. Dahil. Kain kahaponan. Ano, kanina hindi ko mabasa. Nasisilaw ba sa ano, sa ilaw? Kanina ka pa, ano yan? Hindi ko siya maano. Hindi ko siya mabasa. Ang lapit-lapit, hindi ko talaga siya mabasa. Kasi, kanina ka pa kakareklamo dyan. Not this bullshit, I'm out. Bakit ka naman nagmumura, Omar? Translated yan, Day. Tuloy mo message niya. Ayun sa'yo. Lumapit ka pa talaga. Ayun sa'yo. Not this bullshit, I'm out of here. Diri mapanda pudda. Talaga. Ibang lahi. Wala. Hindi ko na nakikita yun. Huwag mo hanapin sa akin si Abo kasi hindi na nakikita. Yung pinipili niya lang yung pinupuntahan niya. Hindi na ako love ni Abo. Ayaw niya na sa akin. Kaya huwag mong hanapin sa akin. Nandiyan si Abo. Wala si Abo. Uy, kalbo, magpapasko na ba? Hindi ako makapag-live. Wala, sarap sanang kumanta-kanta. Wala man ako nagbabasang Abo. Wala si Abo. Hindi ko makita. Ano pangalan niya? Ano daw? Ano mo mamaya yung Aguinaldo ko? Flight? Di nga. Ayan ka na naman. Ayan ka na naman, kalbo. Tumira ka na naman. Puro na lang panluloko ginawa mo sa akin ba? Hindi ka nagsasalita ng seryoso ba? Hindi ko matutuloy, edi wow. Happy ka Pasko. Mamaya tawagan kita. Mag-usap tayo. Bye-bye, Saudi. Uy, Buna Kid, mag-love shout out. Kamusta na, Buna? Buna, Pasko na. Ayan, uwi daw si Kalbo, oh. Buna, kalubungin mo. Hingi ka ng chocolate. Mamamas ko po. Ito, polvoron. Buna, gusto mo?
Bona Polvoron. Kamusta na, Bona? Madalang kitang makita. Cross country ako, Ping. Saan ka naman pupunta? Dami mong alam, kalbo. Yap, malapit lang sa amin na iya. Oo, malapit lang di puntahan mo si kalbo. Ayan, oh. May cross country pang nalalaman. Saan ang punta mo? Sa FB ka nga naglalagi. Buti gasing ka pa. Anong oras na ba sa Pinas? Anong oras na Pinas? 1, 2, 3, 4, 5. Alas 12 na. Hindi ka pa natutulog. Sa akin ka ba mamamas ko? Brunei. Hindi nga. Eh, kalbo, kung totoo yung sinasabi mo, tumawag ka sa akin. Sa akin ka ba mamamas ko, Bona? Twelve nga lang. Kagigising mo lang, bakit? Anong ginawa mo? Wala nga rin yung, ano mo, yung gising mo. Kuya kayo eh. Hindi nga, kalbo. Uwi ka ba? Tuloy ka ba? Mauubos ko na yung pulburon. Send photo. Mahina internet ko, kalbo. Mag-open na naman akong cellphone. May pigs sa kilikili ko. Nakatulog ako sa ano daw? Nakatulog daw siya sa sobrang sakit. Pala nga, day. Tingnan ko nga yung... Ay, ito pala, sinend ni Kalbo. Ano kaya sinend ni Kalbo? Wait lang. Ay, iba ba tong... Hindi ko makikita, Kalbo. Ibang ano to, iba tong... Iba FB dito. Wait lang. Ito lang talagang binili niya tayo. Oh. Isa lang talagang binili niya. Ano lang? Sing liit niya talaga. Ano yan, day? Ayaw niya lang bumili. Nag-ano lang yan na para may ano siya. Ano daw? Tingnan ko nga. Ang hina talaga ng internet ko, Kalbo. 10 PM, flight ko ngayon, Ping. Cross country. Ayaw ma-open. Oh, tinan mo, ayaw ma-open. Ang tagal ma-open ng message mo ba? Nakita mo, mahina internet ko. Kailan ang balik mo? Kalbo. Kailan ang balik mo? Ayaw ma-open, Kalbo, oh. Kita mo ba? Ayaw. Ayaw ma-open. Nais ko sana'y iyong malaman sa hilaga o sa timog o kanluran. Hina ng internet. Hindi ko siya makita. Wait. Ang kulit mo din, Kalbo. Walang ebidensya, hindi ko pa siya makita. Wait lang. Ayaw talaga.
Ayaw talaga ma-open, oh. Wait lang, ano ba 'tong sinend mo? Hina ng internet ko. Ayoko na sa Saudi. Ayoko na sa Saudi. We, 'di nga. Magcha-charge ka lang, eh. Kaya ka uuwi. Ayaw ma-open ang message mo, kalbo. Kahit saan ka man. Alas 7 lang pala. Ayaw ma-open. So, ibig sabihin, kung flight mo ng 10:00, so nasa airport ka na. Hindi ko alam kung ano 'tong sinend mo. Ayaw ma-open hanggang ngayon. Hindi ko makita. Bawal yung check. Wala talaga. Wala. Ay, puta, nalaglag tuloy. Tingnan mo, nalaglag tuloy yung cellphone ko. Ayaw siya ma-open. Ayaw man dahil ma-open dahil. Ayaw eh. Loading pa. Ayan, tingnan mo. Loading pa yung picture mo, kalbo. Baka puro kalokohan lang to, kalbong pinagsisend mo sa akin. Ayaw pati ma-open ba? Ganito kahina ang internet ba? Ayaw. O, tingnan mo, pag ganan-ganan nila, magkakalahating oras na ako, di ba? Tingnan, pumapunta na ako dyan. Kahit lumapit ako dahil araw. Exit mo muna, tapos balik ka. Kahit lumapit ako, ayaw. May naglalaro si... Bawal yung chick sa Brunei. Oo, dito na ako sa airport. Paano naging bawal yung chick sa Brunei? Eh, ang dami nga naging Brunei Yuki sa Pilipinas. Ayaw magano ng internet. May pasta doon, day, oh. Maglaga na lang kaya akong itlog.
Walang internet. Hmm, Baleta. pinagloloko mo talaga ako. Sabi mo nasa airport ka na. Tapos ang sinend mo sa aking maleta nasa kwarto lang. Sa kwarto mo pa lang 'to, eh, pinagloloko mo na talaga ako, kalbo. Mag-TikTok na lang ako, kalbo. Mag-send ka ng picture ulit, yung nandun ka sa airport. Sa kwarto mo 'to, eh, bag lang, eh. Kahit ako may bag din akong picture dito, send ko sa'yo. Sabihin ko nasa airport ako. Naririnig mo ba ako, kalbo? Kapli ng mata ko. I promise I'm yours. Nawala yung kausap mo, Day? Oo, tinawagan. Tawagan ko nga. Ako naman ulit. Ang hina ng signal. Oo. Ganahin ko na lang isang oras. O magpakalating oras pa. Sila lang nasukan. Sila lang nasukan.
Ganda ng bulaklak, Day. Ganda, no? Profile ko nga. Kukunin nga kasi pag ino-open ko yung internet ba. Bogs, tropang pasaway, mega love shout out. Bilis-bilisan nyo dyan. Marami pa kayong lulutuin. Bogs, mayo na ako. Bogs, internet sa taas, Bogs. Ay, meron pala konti lang. Hindi na ako hindi na ako makakanta-kanta. Bakit ako dyan nagla-live, naka-join ako sa inyo kumakanta? Iba yun, Day. Marami ako, Day. Gadget, Day. Bakit kasi ka? Madali maubos. Hindi pa pwedeng Day. Kakanta ka. Magbibigay ka ng jacket. Yung sa music mo. Saka madaling maubos yan. Hindi na makakanta, Bogs. Hindi ko alam kung mababalik yung internet ko na Anli. Tropang pasaway, salamat. Tingnan ko nga kung makaano ako. Bigyan pa tayong jacket. Ay, ang lamig. Tubig dito. Ilan ang Uy, ang laki naman ng bahay mo, tropang pasaway. Andito ko sa bahay mo ba? Lagay kita moderator. Wait lang. Didikitan kita. Hindi pa ako dikit sa'yo. $25K? Sana all. Dito ko sa bahay mo ba?
Hindi, malabo. Mayroon internet dito sa bahay, ang hina. Kanina nga may ano ako, may aanuhan ako, mahina ang internet dito sa bahay. Dalawa man internet dito sa bahay. Pero 'di ba nga nagbili kami nung inano namin ni sa kwarto. Pagdating sa kwarto walang internet. So pagdating din dito sa kusina mahina pa din. Tapos yung binibilhan ng internet, clinose niya muna yung internet ko. Lahat naman daw yung STC, lahat ng madami kasi kami, lilinisin daw, hindi ko alam. Hindi pa, hindi ba, ano yun? Nawawala ang internet ko. Hindi ako makangaw-ngaw ng gusto. Malamig. Pinatay ko na yung isa kong cellphone kasi 'pag dalawa naaano siya, 'di siya kaya. Four million in the house. Thank you sa inyo, guys. 15 minutes, then mag-e-end na ako. 1 hour lang ako, guys. Kasi mahina ang ating kalaban. Mahina. Kalbo, andiyan ka pa ba? Oy, Bogs, uwi daw si Kalbo. Magcha-charge siya, magcha-charge. Magcha-change oil daw si Kalbo. Lulutuin. Ano yung bata na ito makainin. Tulo ang ilong ko. Pauwi mo talaga, Kalbo. Mamaya ko na, Kalbo, tingnan yung ano, yung ni-send mo kasi namamatay yung ano live. Mahina masyado yung internet ko. So, 15 minutes mag-end na ako. Anuhin ko lang ng 1 hour.
7:32. Gabi na, gabi. Ay. $3 million in the house. Pa-end na ako, guys. Itanong mo sa akin kung sino aking mahal. Maniwala ka sana. Ano daw? Taba ko na. Okay na. $4 million in the house. Pain na guys si host. Maniwala ka sana. Natulo ang aking ilong. Live lang tayo ng konting oras. Konti lang, konti. Salamat sa mga naka-big dyan. Big. Nasaan ang bonnet mo? Maniwala ka sana. Ikon ka ang jacket. Jacket ko. Ay. Wala ka sana. Mahina ang net natin. At ito yung problema pag sinusuot yung ganito. Yeah, kaya gusto ko yung biyak. Sakit dito. Lamig.
Kaya kakainin ng malinggit. $3 million in the house. Pa-end na ako, guys. 6 minutes na lang. Kaya kailangan. Ano ne? Yes. The room? Kaya kailangan ko. Bakit daw? Can you come to my room? Ang ano ng ilong ko, grabe. Thank you sa inyo, guys. Thank you. Pa-end na si host. Ano yung aking ilong? Ano talaga siya, guys. Makate. Malamig na dito, malamig. Ano ba to? Kailan ang balik mo, Kalbo? Alam mo siya? Ayan o. Di nga. Bakit ka pinapunta? Nanak niya yung cream namin ko. Sabi ko, nandiyan sa drawer kung saan nilalagay ang mga medicine. It's not here. Maniwala ka. It's not here. Sabi ko, it's here. Naguling
siya na duling. Malamig ang panahon. Bilibilisan. Ano daw? Ang pag-ibig ko'y sa... Ano to? Kailangan ibig na walang hangganan. Bakit hindi ko nakikita yung mga message? Yan. Bakit? Data ba gamit mo? Oo, data lang gamit ko, Noy. Ngayon ko lang nakita yung mga message mo. Hindi nag-ano dito sa ano ko, oh. Wala tayong ketchup. Wala tayong ketchup. Wala na naman internet ko. Ano daw? Pinagsasabi ni Kalbo. Cross country ako, Ping. Ang lapag ko, una hindi sa Pinas. Di nga. Doon ako mag-work. Di nga, totoo. O bago. Wala ka man sinasabi, Kalbo. Maniwala ka sana. Kung totoo yung sinasabi mo, magtawag ka sa akin. Amen. Amen. Call ka, call. Para maniwala ako sa pinagsasabi mo. Bakit hindi nagalaw ang ano dyan? Yung message. Ano nangyari dyan? Sa aking... Thank you guys. 3 million in the house. Yung nakabigbig dyan. Big. Thank you much. And na si host, Babu. Salamat. Sana yung malamig ang simoy ng hangin. Malamig talaga.